Hello, Aldab Nation at sa lahat po ng mga fans ni Alden Richards. Welcome to my YouTube channel. May bago na naman po tayong update mga Ka-Aldub. Ito po yung full video na SM Megamall for Culture Travel Fiesta at SM Megamall na kumbaga ginanap po sa event ni Tisoy. Ito po yung buong video mga Ka-Aldub. Pero bago natin panoorin yan, siyempre video reaction po muna tayo sa mga naglalabasan at pinag-uusapan ng mga netizen na siyempre pati tayo nadadamay. Well mga Ka-Aldub, karapatan nyo po yan, mag-comment po kayo kahit medyo masakit, itanggap po natin yan. Natural lang po talaga ang isang bagay ay na hindi ho sumasang-ayon o kumbaga ay dumadaloy sa agos mga Ka-Aldub. May agos po talaga na hindi gusto. Ang sinasabi ko lagi mga Ka-Aldub, ang channel na to ay binuo para kila Tisoy at Mengay. Pansin nyo naman po na talagang hindi natin binabanatan o tinitira si Tisoy at si Mengay. Bagkus ay pinagtatanggol po natin si Tisoy at si Mengay sa mga basher, sa mga taong naninira po kay Mengay at sa mga taong naninira kay Tisoy. Gaya nga po ng ngayon, update ko kay Tisoy na talagang bilin po niya talaga kay Mengay na hubarin ang singsing kapag ka pupunta sa mall tour mga Ka-Aldub. At sa issue po na inilalabas po ng isang kumbaga parang hindi po siya sang-ayon sa in-update natin tungkol sa naganap po kay Bubay at kay Mengay na talagang kay Tisoy po talaga yung topic na yon. Bahala na po kayo umintindi kung sa tingin yung mali ako, pero mga Ka-Aldub, sigurado po ako ang unang nagsabi kay Mengay ng isa pa with feelings si Tisoy po yun mga Ka-Aldub. At si Bubay ay kausap din ni Tisoy nung Sabado lang po mga Ka-Aldub. Kayo na po bahala. Balik po tayo sa update natin ngayon kay Tisoy mga Ka-Aldub. Itong video mga Ka-Aldub ay panoorin po natin at pagkatapos may maganda po tayong pag-uusapan. I'm very proud, and of course please welcome in Korea. As he had said, you know, it's a wonderful experience and a home as well. Bagay? Bagay? Or buo? Hindi. Lugar, lugar. Pagkain din. Inumin. Dessert? Pagkain pwede? Hindi. Tao, bagay, lugar, pangyayari. Pangyayari, New Year, ganyan, mga ganun. Alam ko to yun eh. Alam ko to. Pangyayari. Sobra mga words. To, you know, to maximize that trip na kahit morning lang kami. Kasi parang you've never been to Korea, hindi ka nakaganyan. That's true, that's one of the first things you should do, no? Yes, wear a handbook and then take a photo of us. Paano yung winner-aral? Pinakita ka ba mga Pinoy na dami. They're so happy to see you. Yes, so parang since na malapit lang siya, that flight is as far as I can. Right. Sagaling yan. And so, Filipinos there. And since Korea naman, the Koreans are very warm and very accommodating naman. Hindi na rin parang it's a destination for Filipinos as well. Kasi I'm starting to learn about the culture. It's very rich. Tapos, kumbaga the way the Koreans, kasi I'm really an actor by passion, by heart. So, I've been seeing yung mga Korean dramas. Yung passion ng mga Koreans when they make dramas and yung acting passion nila about it, talagang sobra ko na-inspire as well. So, yun, parang hopefully magkaroon din in the future ng Korean-Filipino collab, di ba? Why not? So, I'm inviting everyone, please, if you have time, you know, you can visit Korea. And ngayon kasi before, talaga honestly, I'm a fan of Japan. Japan talaga yung destination namin ng family. But now, pantay na sila ng Korea. When I went there, because Korea, very warm people, culture is very rich, masarap ang food. So, sarap ng food, and at the same time, parang, it's a second home. Pwede mo rin siyang second home. Nice. So, first, thank you to the Korea Tourism Organization for having me, you know, to see some good stuff about Korea. Sana, ma-inspire din kayo, you know. Maybe this holiday or some other time, you can take your family a solo trip. Kung meron kang soul searching, you can go to Korea, soul searching. So, maraming salamat po, and thank you for joining me today. Thank you. Thank you so much, Alden. Ito po mga Ka-Aldub ay talagang umaayon po sa panahon dahil sobrang busy po ni Mengay, ganun din naman po kay Tisoy, pero nagagawa pa rin po ng dalawa na mag-usap mga Ka-Aldub o pumunta sa condo. May mga video naman po tayong o picture na ipinapakita sa inyo, pero hindi naman po lahat ay nasisiyan sa ginagawa ko. Hindi ko nga alam mga Ka-Aldub na talagang meron po talagang hindi po nawawala ang mga taong mahilig magduda, di po ba? Bahala na po sila mga Ka-Aldub. Sabi ko mag-comment po kayo rito para nalaman ko ang reaction ninyo. Well, pag-uusapan po natin mga Ka-Aldub ang Dagit. Talagang napakaganda mga Ka-Aldub, lalong lalo na po sa mga Alden fanatics na talagang babat at tutok sa Dagit. Napakaganda po ng comment dahil napakagaling po talaga ni Tisoy. Mga Ka-Aldub, kung hindi nyo pa napapanood, lalo na po sa main fanatics ang Dagit, napakaganda po. Talagang napakahusay na mga nakakasama ni Tisoy. Talagang binubuhos nila yung galing nila mga Ka-Aldub. Siyempre, ang pinakamagaling po talaga ay si Tisoy. Galing po talagang umarte mga Ka-Aldub. Talagang napapabilib ko. Well, maganda po talaga yung istorya kasi may pag-comedy at drama. Yung love, hindi na natin pinapansin yan mga Ka-Aldub. Basta pag ako nanonood mga Ka-Aldub, eh tinututo ko na lang po kay Tisoy. At ang nagiging partner niya ay si Mengay po ang para sa akin mga Ka-Aldub. Pero in fairness mga Ka-Aldub, napakagaling po ng cast ng Dagip. Talagang napakahusay ng ginagawa po nila. Marami pong taong humahanga sa Dagip. Hindi ko lang po alam kung magbabago po ba ang ratings niya kapag pumasok na si Juday, kumbaga. Eh, yun po ang bapang papalit sa General's Daughters. Ha. Kaya kayo na po bahala mga Ka-Aldub kung ano po ba sa tingin ninyo ang ratings ng Dagip. Di po ba? Bahala na po kayo mag-comment kasi magiging bias po ako kung sasabihin kong mataas dahil alam nyo naman po mga Ka-Aldub na Alden fanatics po tayo. Kaya sa mga Alden fanatics, suportahan po natin si Mengay mga Ka-Alden. malapit na po sa October 16 na po. Sinuportahan po ni Mengay si Tisoy. Uulit-ulitin ko po yan. Bumili po ng 100 ticket para po kay Tisoy. Sana ganun din po ang gawin natin mga Ka-Alden. Suportahan po natin. Huwag po natin pansinin ang mga basher ni Mengay na nasa loob po ng Alden Fanatics. Isang tabi po muna natin. Suportahan po muna natin ngayon si Mengay. Hanggang dito na lang po yung latest update natin. Hanggang sa muli. Salamat sa panonood.